In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. My dear friends, we quietly pray once more for all the victims of coronavirus. Para karinggam pong kabalenta mo, kabaryo tamo, siping dambale, namituran kaniting COVID-19. Panalangin tala po, kaya bedaring familyada. Panalangin tala mo naman po, reng sarilitang familia, na sana inginong Diyos, iligtas na katamo, kaniting pandemya, at sopa na katamong alampasan taya, iting kapagsubukan, kimbieta mo.
Tahimik ta pong panalangin niting malukang intention, kaya beda po ring sarili tang intention kaniting banal a misa. Let us all confess our sins. I confess To Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. Amen. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us now give glory to our God. Peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. God, heavenly King, Almighty God and Father, we worship you, we give you thanks, we praise you for your glory. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Only Son of the Father, Lord God, Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Have mercy on us. You are seated at the right hand of the Father. Receive our prayer. Receive our prayer. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. You alone are the Lord. You alone are the Most High. Jesus Christ, the Holy Spirit, the glory of God the Father. Amen. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth.
us pray. O God, disturb us with your loving mercy. Stir our souls, challenge our minds, invite us to do what is good and be kind and merciful to our brothers in need. This we ask through Christ our Lord. Amen. Amen. A reading from the book of the prophet Isaiah. Thus say the Lord, observe what is right, do what is just, for my salvation is about to come, my justice about to be revealed. The foreigners who join themselves to the Lord, ministering to Him, loving the name of the Lord, and becoming His servants. All who keep the Sabbath free from profanation and hold to my covenant, them I will bring to my holy mountain and make joyful in my house of prayer. Their burnt offerings and sacrifices will be acceptable on my altar, for my house shall be called a house of prayer for all peoples. The word of the Lord. Thanks be to God. Praise you. May God have pity on us and bless us. May He let His face shine upon us. So may your way be known upon earth, among all nations, your salvation. O God, let all the nations praise you. O God, let all the nations praise you. May the nations be glad and exult, because you rule the peoples in equity. The nations on the earth you guide. O
May the peoples praise you, O God. May all the peoples praise you. May God bless us, and may all the ends of the earth fear him. O God, let all the nations praise you. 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 A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Brothers and sisters, I am speaking to you, Gentiles, inasmuch as I am the apostle of the Gentiles. I glory in my ministry in order to make my race jealous and thus save some of them. For if their rejection is the reconciliation of the world, what will their acceptance be but life from the dead? For the gifts and the call of God are irrevocable, just as you once disobeyed God, but have now received mercy because of their disobedience. So they have now disobeyed, in order that, by virtue of the mercy shown to you, they too may now receive mercy. For God delivered all to disobedience, that he might have mercy upon all. The word of the Lord. Thanks be to God. Jesus proclaimed the gospel of the kingdom and cured every disease among the people. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. At that time, Jesus withdrew
to the region of Tyre and Sidon. And behold, a Canaanite woman of that district came and called out, "Have pity on me, Lord, Son of David," she cried. "My daughter is tormented by a demon." But Jesus did not say a word in answer to her. Jesus' disciples came and asked him, "Send her away, for she keeps disturbing us." Jesus said in reply, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." But the woman came and did Jesus homage, saying, "Lord, help me." Jesus said in reply, "It is not right to take the food of the children and throw it to the dogs." She said, "Please, Lord, for even the dogs eat the scraps that fall from the table of their masters." At that, Jesus said to her in reply, "O woman, great is your faith. Let it be done for you as you wish." At that, the woman's daughter was healed from that very hour. My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Isang malungkot na hapon po sa inyong lahat. Alam ko, nalulungkot tayo. Marami sa ating kababayan wala dito. Hindi dahil sa tamad sila, kundi dahil takot sa coronavirus. Nauunawaan po natin yon dahil dumarami ang dinadapuan ng sakit na ito sa parokya natin. Kaya't patuloy po natin silang ipagdasal. Ang lahat na nagkaroon ng coronavirus dito sa parokya natin, pati na po ang lahat ng ating mga kaparokya. Hindi na po biro ito. Punta po muna tayo sa ating ebanghelyo. Madalas po ang interpretasyon natin sa ebanghelyong ito ay dapat walang tigil tayong tumatawag sa ating Panginoong Diyos. Kahit anong mangyari, walang tigil, hindi sumusuko sa pagtawag sa ating Panginoong Diyos. Walang tigil tayong dapat nananalangin sa Kanya. Alam na po natin yon. Ginagawa na natin yon ngayon. Paulit-ulit, hindi sumusuko, hindi nagsasawang nananalangin sa Diyos. Pero ayaw ko pong tignan yon. Sabi ko nga, alam na natin yon. Gusto ko pong tignan sa ibang anggulo itong ebanghelyo natin. Ganito po. Nagpunta si Jesus ng araw na yon sa bayan ng Tyre at Sidon, malapit sa Canaan. Ito po ay mga paganong bayan, mga taong hindi tumatanggap at hindi naniniwala sa ating Panginoong Hesukristo. Bakit kaya siya nagpunta doon? Alam ko isang dahilan, upang magpahinga.
gustong magpahinga ng ating Panginoon. At least sa bayan na ito, baka hindi siya kilala, hindi siya pinaniniwalaan, hindi pa siya nadinig. Kaya nagpunta siya dito upang magpahinga. Katatapos lang niyang pinakain ang mahigit na 5,000 katao, katatapos lang niyang nanghilom at nangaral sa mararaming bayan. Kahit papaano ang Panginoon, tulad ng isang ordinaryong tao, nung panahon na ito, siya'y taong tao. Siya'y pagod na pagod. Gustong magpahinga. Kaya nagpunta po doon sa bayan na yon upang magpahinga. Maya-maya, may biglang babaeng dumating, sumisigaw, "Jesus! Tulungan mo ako!" Natural, itong taong pagod at gustong magpahinga, dinedma lamang niya, hindi pinansin. Ngunit lalong nagsisigaw itong babae. Kaya sabi ng mga alagad, "Panginoon, paalisin mo na. Hindi tayo titigilan yan, patuloy na iistorbohin tayo." Yun po ang gusto kong pagnilay-nilay natin. Istorbo ang babaeng ito. So, patuloy pa rin siyang sumisigaw hanggang sinagot siya ni Jesus, pinaringgan, minaliit, talagang parang gusto nang paalisin, pero makulit ang babae. Yun lang pong isang salita ang gusto kong pagnilay-nilay natin, istorbo. Alam po ninyo, maraming istorbo sa buhay natin. Ako lang po ngayon, pasensya na kayo, dahil siguro sa sobrang pagod kahapon, hindi ko namalayan, nakatulog ako. Ang sarap-sarap ng tulog ko, nang biglang, sisigawan ko sanang, "Tigil, istorbo ka!" Pero sabi, "Among, misa na po, oras na po." So dali-dali akong bumaba. Maraming istorbo sa buhay natin. Nakaplano mo ng matulog, nang biglang dumating ang anak mo, may pinagagawa sa iyo. Plano mong magpahinga ngayong weekend, nang biglang tumawag ang boss mo, pinatatapos ang trabaho mo. Plano mong mag-relax ngayong weekend, nang biglang dumating ang asawa mo, anong tawag dito? Manggatalya gulot, papagamo siya keka. Ang daming istorbong ganon. Plano mong gastusin ang pera mo, nang biglang kumatok ang kumpare mo, nangungutang at nangangailangan ng pera. Iba-iba pong istorbong dumarating sa buhay natin. Ang sarap-sarap na ng takbo ng buhay natin dito sa parokya, nang biglang dumating itong coronavirus, inistorbo tayong lahat. Laging maraming istorbo sa buhay natin. Kaya ito po ang pagnilayin-nilayin natin. Ito ang tignan natin. Ano ba ang mga istorbo sa buhay natin? Dalawang banal na bagay hinggil dito. Unang-una po, ang istorbo, madalas, hindi galing sa isang taong hindi natin kakilala o hindi natin kaano-ano. Madalas po ang istorbo
ay galing sa mga taong malapit sa atin. Sa mga taong bahagi ng buhay natin. Sila lang ang pwedeng umistorbo sa atin. Kaya pag sila'y kumatok, pag sila'y sumigaw, hindi naman talaga istorbo ang hinihingi nila. Baka ang hinihingi lang nila ay konting oras natin, konting panahon natin, konting pansin mula sa atin. Huwag po natin tignan bilang istorbo pag tumawag ang anak natin, pag tumawag ang asawa natin, pag nangailangan ng kaibigan natin. Ang mga tawag pong ito ay hindi istorbo, ngunit panawagan na sana bigyan natin ng panahon, bigyan natin ng pansin, bigyan natin ng atensyon itong tumatawag sa atin. Minsan po, nung ako'y nasa dating parokya, sabi ko sa mga kasamahan ko sa kumbento, magpapahinga ako, huwag niyo akong istorbohin. Kahihiga ko pa lang po nang biglang tok, tok, tok. Ano ba namang istorbo ito? Lumabas po ako sa kwarto, sabi ng kasamaan ko, Among, yung kaibigan mo nandito sa baba, pilit na gusto kang makausap. Ako, dahil pare, dapat kunwari mabait, kahit hindi mabait. So bumaba ako. Hindi ko maitago ang simangot sa mukha ko dahil ako'y naistorbo. Pagbaba kong ganon, dahil naistorbo ang tulog ko, tumayo kagad itong kaibigan ko. Among, sabi niya, I just need a hug right now. Gusto kong yakapin ka sa oras na ito. Hindi ko alam kung anong pinagdadaanan niya. Maaring may problema siya, maaring may dumating sa kanya, hindi ko alam. So tumayo lang po akong ganon, tinitignan ko siya, nang ginakap niya ako. Yakap na mahigpit. Pagkatapos nun, sabi niya sa akin, sige Among, maraming salamat po. At nagpaalam at umalis na. Sabi ko sa sarili ko, buti hindi umutang. Kuminsan po, ganun lang ang kailangan ng mga taong nag-iistorbo sa atin. Kahit konting panahon, kahit konting pansin. May isang kwentong alam ko, nag-uwi ng trabaho ang tatay sa bahay niya. So, isinara niya ang pinto. Tapos nagtrabaho siya. Para walang istorbo, nagtrabaho sa bahay. Maya-maya, hindi niya napansin. Nagbukas ang pinto, dahan-dahan. Ewan ko, siguro iniwan niya ang susi sa labas. And then hindi niya namalayan, yung anak niyang bunso, nandun lang nakatayo. Nagtatrabaho siya. Nung naramdaman niyang nandun ang anak niya, kumuha siya ng candy. Oh, ito yung candy. Labas ka na, labas ka na. Kinuha ng bata yung candy, pero nandun pa rin, nakatayo. Trabaho siya. Then, kumuha ng pera. Oh, ito yung 100. Sige, labas ka, maglaro ka. Kinuha ng bata, pero hindi pa rin umaalis. Nakatayo pa rin doon. Tapos sabi ng tatay, binitawan niya yung trabaho niya, tinignan niya yung bata. Ano ba talagang gusto mo? Binigyan na kita ng pera, binigyan na kita ng candy, ba't nandiyan ka pa? At sabi ng bata, wala po itay, gusto lang kitang makitang nagtatrabaho. Gusto lang kitang makita na nagtatrabaho. Itong istorbong ito ay, kung titignan mo, isang nagmamakaawa, isang batang nakikiusap sa kanyang ama na sana hindi man siya masamahan, at least makita ang ama. Ang mga istorbo pong ganito, huwag niyong isipin na, ginugulo kayo. Kuminsan po, obligasyon natin
Hindi istorbo, trabaho natin ang bigyan sila ng kahit konting pansin. Amen? Amen. Ikalawa po, ang mga istorbo, kuminsan ay hindi istorbo, kundi mga oportunidad. Huwag niyong masamain ang mga istorbo. Ang mga istorbo kuminsan ay mga oportunidad. Mga pagkakataon, ginigising tayo para gumawa ng kabutihan, ginigising tayo para magpakita ng concern sa ibang tao, ginigising tayo sa ating walang pakialam sa mundo, ginigising tayo para makisangkot sa buhay ng ibang tao, makibahagi sa kanila. Kuminsan mga blessing in disguise ang mga istorbo. Masaya kung kayong nagsasama ng mga kaibigan mo and then nabalitaan mo, sinisiraan ka at umalis ka sa barkadang iyon. Istorbo sa buhay mo. Ganda-ganda ng samahan ninyo. Only later on to find out, may ibang grupo palang naghihintay na kaibigan para sa iyo. Natanggal ka sa trabaho, malaking istorbo. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Only to discover later on, may isang mas magandang trabahong naghihintay para sa iyo. Minsan po ako ang umistorbo sa isang kaibigan. Medyo nahihiya ako. Nagpunta ako sa kanya, humihingi ng tulong para sa ating parokya. May kailangan po kaming bayaran sa parokya. Pasensya na po, iniistorbo ko kayo sa ganitong pangangailangan. Talaga pong matindi ang pangangailangan namin. Tumawa itong kaibigan, pinuntahan ko. Among, sabi niya, hindi ka istorbo. Huwag kang humingi ng paumanhin. Maraming salamat. Binibigyan mo ko ng pagkakataon para magpasalamat sa Diyos. Ito ang 20,000 para sa iyo. Inistorbo ko siya. Tingin ko istorbo yon, pero siya hindi. Isang pagkakataon para magbahagi ng kanyang sarili para sa parokya. Marami pong ganong sitwasyon na kuminsan akala natin istorbo nangyari. Itong pandemic na ito, lagi kong ginagamit na halimbawa, isang malaking istorbo ito. Ang ganda po ng takbo ng parokya natin. Kita nyo, ang daming nagsisimba. Naku, talagang very active ang lahat ng mga miyembro ng organisasyon. Ang saya-saya ng parokya natin. Ang dami-dami nating plano. Nang biglang inistorbo tayo ng coronavirus. Ito ngayon, iilan lang tayong nagsisimba. Kukunti tayo. Inistorbo ng Diyos ang parokya natin. Pero talaga bang istorbo? Hindi, sa palagay ko. Binibigyan tayo ng Panginoon ng iba't ibang paraan upang maging parokya sa isa't isa. Binuksan niya itong live streaming para mas marami ang makakasimba at mas makikilala tayo pati ng mga kababayan natin sa ibang bansa. Nagkaroon sila ng pagkakataon para makita tayo, para sumabay sa atin. Nagkaroon ng maraming pagkakataon para magbahagi tayo sa mga nangangailangan. Binigyan tayo ng maraming oras para makasama natin ang pamilya natin. Binigyan tayo ng maraming pagkakataon para magawa natin ang dapat na ginagawa natin na hindi natin magawa noon dahil walang oras. Itong pandemic na ito ay hindi istorbo. Isang magandang oportunidad, isang blessing in disguise para sa ating lahat. Sana po nakikita natin ng ganito, itong mga nangyayari sa atin, mga imbitasyon, mga oportunidad, mga blessing in disguise mula sa Panginoon upang magising tayo at mabuksan ang mata natin at ang buhay natin sa dapat anong harapin talaga natin. Amen? Amen.
Nagpunta ang Panginoon sa isang paganong lugar. Inistorbo siya ng isang babae. Ngunit yon ang okasyon para makakita siya ng malaking pananampalataya sa lugar na iyon. And because of that, they were both blessed. Amen? Amen. Huling kwento po. May isang matandang pari noon na nag-retire. At nung nag-retire siya, sinulat niya ang mga karanasan niya sa buhay bilang pare. At ang panghuling entry niya dun sa sulat sa talambuhay niya, ang sabi niya ganito: "Noong batang pari ako, ang daming istorbo sa buhay ko. Ang daming istorbo sa buhay ko. Merong magpapahinga na lang ako, may biglang kakatok, nagpapalanya, anointing of the sick, ang isang parokyano. Kailangan tumayo ako at sundan siya. Meron magdarasal na lang ako, may biglang darating na parokyano, humihingi ng confession at ng panahon mula sa akin. Ako'y may istorbo. Gusto kong magsarili at magdabasa sa kwarto ko nang bibiglang akong maalalang may meeting, hiniintay ako ng isang organisasyon. Ang daming istorbo sa buhay ko," sabi niya. "Ngayong matanda na ako at magre-retire, nakita ko ang mga istorbong yon ay yun pala ang trabaho ko. Huli na nang makilala ko ang maraming istorbo sa buhay ko, yun pala ang mga trabaho ko." Amen? Amen. Inistorbo tayo ng masamang balita. Meron na naman dito sa parokya natin na tinamaan ng coronavirus. Naligalig tayo, natakot tayo, naistorbo tayo, na problema tayo. Pero tignan po natin ito. Siguro ito ay isang paggising sa atin. Para tayong hinahawakan ng Diyos sa balikat, sineshake tayo. Hoy, magising kayo. Kanina po, nung kinatok akong bigla sa kwarto, tumayo akong bigla, hindi ko alam kung nasaan ako. Hindi ko alam kung anong dapat gagawin ko. Hindi ko alam, nabigla po ako eh. Nung nakapag-isip-isip ako, uy, oras na pala para magmisa. Itong istorbo ng coronavirus, sineshake tayo ng Panginoon, baka sinasampal tayo ng Panginoon. Baka hindi pa natin maintindihan anong hinihingi ng Panginoon sa atin. Buksan po natin ang mata natin, buksan natin ang puso natin upang makita ang mensahe at paalaala ng Diyos sa ating lahat. Istorbo ang Diyos. Magsitayo po tayong lahat. Tahimik nating ialay sa Panginoong Diyos ang mga istorbo sa buhay natin. Ang lahat ng tumatawag, humihiling sa atin ng panalangin, kasama po ng maraming pangalan na binasa natin, kasama ng mga intention na mga sumusubaybay sa atin sa live streaming. Atin pong tahimik, punong-puno ng kababaang loob
ialay sa Kanya ang lahat ng mga panalangin natin. Isama po natin sa ating panalangin ang mga nagwe-wedding anniversary, Jesus at Maria Tayag, ang mga kabayan po natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan, Asuncion Mejia, Teresa Alfonso, Consolacion Dairit, Richie Garcia, Asuncion Magtoto, Miha Manlutak, Stephanie Nulud, Jim Haven and Gian Haven Yamson, Agnes Mendoza, Maria Tiffany, Zoe de Mesa, Connie Ocampo, Jerry David, Christopher Bansil, Justin Lee Soriano, at Rafaela Adriana. Para po sa kapatid nating may sakit, si Rodel Castro. At isama po natin ang mga barangay ng San Juan Bautista at Villa Santiago. Para sa kanilang lahat, para sa ating lahat, para sa mga istorbo sa buhay natin, tahimik nating ialay sa Panginoon. Panginoong Diyos, bigyan mo kami ng ng kapayapaan sa aming mga puso upang makita namin ang mga istorbo sa buhay namin, hindi bilang istorbo, kundi bilang paanyaya mo upang mahalin namin at ipagdasal namin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Receive our oblation, O Lord, by which is brought about a glorious exchange, in the name of Jesus, your Son, our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and salvation, to thank you, Lord, Holy Father, through Christ our Lord. For by his birth he brought renewal to humanity's fallen state, and by his suffering canceled out our sins. By his rising from the dead, he has opened the way to eternal life. And so with all the choirs of angels, we sing forever the hymn of your glory.
Hosanna in the highest, Hosanna in the highest. God, our Father, you are most holy, and we want to show you that we are grateful. We bring you this bread and wine and ask you to send your Holy Spirit to make these gifts into the body and blood of Jesus, your Son. Then we can offer to you what you have given us. On the night before he died, Jesus was having supper with his friends. He took bread from the table. He gave you thanks and praise. He broke the bread, gave it to his friends, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." When supper was ended, Jesus took the cup. Again he gave you thanks and praise, gave the cup to his friends, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all, so that sins may be forgiven. Whenever you partake of this cup, remember me." We now remember Jesus, and so we joyfully proclaim the mystery of faith. Father, because you love us, you invite us to come to your table. Fill us with the joy of the Holy Spirit as we receive the body and blood of your Son. Lord, you never forget any of your children. We ask you to take care of those we love, especially Francis, our Pope, Florentino, our Bishop, and we pray for our elderly and those who have died. Remember everyone who is suffering from pain or sorrow. Remember Christians everywhere and all other people in the world, especially the sick and the poor. We are filled with wonder when we see what you do for us through Jesus, your Son, our Lord. Through him, with him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever.
Ngayon po bilang isang pamilya, sabay-sabay tayong manalangin para sa isa't isa sa panalangin iniwan sa atin ng Panginoon. In heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us all our sins, as we forgive those who sin against us, and not lead us to the test, but deliver us from evil. But deliver us from evil. Deliver us, Lord, from every evil, and grant us peace in our day. In your mercy, keep us free from sin, and protect us from all anxiety, as we wait in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave with you, my own peace I give you." Lord, look not on our sins, but on the faith of your church, and grant us the peace and unity of your kingdom, where you live forever and ever. Amen. The peace and love and joy of Jesus the Lord be with you all. And with your spirit. Let us now joyfully share with one another the peace of Christ. Peace be with you. This is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to receive him. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Prayer for those in their homes. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there.
and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you again. Amen. Konting announcement lang po. Magsisimula po ang novena para kay San Agustin ngayong darating na Miyerkules, August 19. Dito po sa simbahan ang novena ni San Agustin ngayong Miyerkules, August 19. Kapatid nating ikakasal si Javon Del Rosario ng Florida Blanca, ikakasal kay Glessy Soriano ng San Juan Nepo sa September 8 sa Gutad, Florida ang kanilang kasal. Yan lang po. At alam niyo na po siguro ang bagong balita, meron na naman, di ko alam kung saan nagkaroon ng coronavirus ang isang kapitbahay natin. So we continue to pray. Ipagdasal po natin ang mga tinamaan ng coronavirus. And we be cautious. Siguro po isang paalaala sa atin, huwag tayong mag-relax, kundi doble ang pagbabantay po natin.
So patuloy pong nakasara ang simbahan natin ngayong dumarami ang may coronavirus. Tignan po natin hanggang kailan, hanggang September 8, nakasara po tayo. Pati ang opisina, kalahating araw lang po. Tapos magiging stricto po kami sa pagpasok sa simbahan kapag may misa. Yun lang pong talagang kailangan, yun lang talagang pwede ang papapasukin namin. Tapos po, pakiusap din ng ating mayor, po'y nagtataka, siya pa ang nakikiusap, na dagdagan ang pagtunog ng ating kampana sa simbahan. So, tumutunog po ang ating kampana tuwing alas 6 ng umaga para sabay-sabay tayong magdasal sa mahal na ina ng Angelus, tsaka 6 o'clock ng gabi, kahit tayo nagmimisa, patuloy pong pinatutugtog ang kampana. Pinagdadagdag po ng ating arsobispo, ang alas 12 ng hapon, ibebel din ang kampana. Asan Simon? So, kay Mon, kay JC, alas 12 ng hapon, you ring the bell para sabay-sabay po tayong magdasal ng 10 Aba Ginoong Maria, 10 Hail Mary, so that our Mother will help us, save us, intercede for us in these pandemic times. And we continue to pray for one another. Yun lang po. Magpasalamat tayo sa Panginoon kahit papaano, nakakapagmisa pa po tayo. Kahit papaano, tayo iligtas pa sa ganitong sakit. We thank the Lord and we continue to pray for one another. Yun lang po, magsitayo tayong lahat. Para po sa intensyon ng simbahan natin, para sa intensyon ng pamilya po natin, tayong lahat. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Santiago Apostol, Pray for us. Our Lady of the Assumption, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón. Have mercy on us. Kapistahan po ngayon ng Our Lady of the Assumption, kaya nandito pa ang kanyang imahen. Ang misa po niya kaninang umaga, idinaos na natin. So pagkatapos po ng misa, huwag mo nang umalis. Lahat tayo kakanta muna ng Hail Holy Queen. The Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless you and keep you and all your loved ones, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ito po ang simpleng assignment natin. Huwag nating istorbohin ang isa't isa bukas hanggang Lunes. We leave each other in peace muna. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord. Thanks be to God. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulce, In
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Lord, Father all-powerful and ever-living God, I thank you, for even though I am a sinner, your unprofitable servant, not because of my worth, but in the kindness of your mercy, you have fed me with the precious body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ. I pray that this Holy Communion may not bring me condemnation and punishment, but forgiveness and salvation. May it be a helmet of faith and a shield of goodwill. May it purify me from evil ways and put an end to my evil passions. May it bring me charity and patience, humility and obedience, and growth in the power to do good. May it be my strong defense against all my enemies, visible and invisible, and the perfect calming of all my evil impulses, bodily and spiritual. May it unite me closely to you, the one true God, and lead me safely through death to everlasting happiness with you. And I pray that you will lead me, a sinner, to the banquet where you and your Son and Holy Spirit are true and perfect light, total fulfillment, everlasting joy, gladness without end, and perfect happiness to your saints. Grant this through Christ our Lord. Amen.